Everybody make some TikTok. TikTok. Ito na alam. Wait lang. Ay! Wala na! Hello, Happy New Year po sa inyo lahat. It's KT5 Brazil. And kasama ko po si Jojo, the fashionista. Batiin mo naman sila. Hi, Happy New Year, everyone. At kasama ko rin po ang isang Hi, Happy New Year. and kasama ko rin po dito ang nag-iisang style by Oven siya. Walang tong from Alcunya. Aray, meron. Hello everyone! Welcome to P5's Brazil vlog. And you know, ayan, sa tulay kami. So ito, naglalakad po kami sa haba ng QUIAPO. Ayala Bridge. Ayala Bridge pala. Pagkatapos na po namin magsimba. Yes, Kami we're yung mga going to sisi. invade Manila. Ano ba activity natin ngayon? Victoria. Joel, may tadaan. Pagpababa nun, dire-diretso ng Manila City Hall. Ito naman po yung DIY photoshoot po namin ng mga friends ko. So after po namin ng QUIAPO Church, simba po kami, naglalakad po kami from 10 to 20 minutes po papunta po doon sa second location po yung Mehan Garden na tinatawag. And yung third destination po namin yung Bonifacio Shrine or the Dancing Fountain po. Just keep on watching and wag po kayong bibitaw. Maraming pong salamat.
daw pala siya. Saan? Ayan o. Ano? Sapatos mo. Parang lang. Tawag doon. Reflector? Oo. Yung likod. Yung lining. So after po namin magsimba nila Jawal Otong, Alan. So naglakad po kami from QUIAPO Church to Jones Bridge po ng almost 10 minutes. So nandito na po kami ngayon sa, ano tawag dyan? This? Ito na po yung Mehan Garden po sa Manila. Mehan Garden. Bagong launch pa yung Jewel Ontong. Mga bagong doon. Ang haba pala ng pila sa Mehan Garden. May ano lang dyan. May in-asphalt na natin. Parang Paskuhan Village nila ngayong taon. Dito sa... Ito na kami, Manila City Hall na kami. Oh. Grabe. Na... Nasaan naman si Jojo? Diyan lang, nagsisinta. Oo, nga nawawala. Yung weekend pinakuman. Picture na Alan. Wait lang. Ay! Wala na! Bakit naman nawawala yung mga... Mamaya na.
sana po panoorin niyo po yung buong video vlog ko po na to. And sana po, help me to grow my YouTube channel. Huwag niyo po kalimutan to like this video. And please subscribe, and click nyo rin po yung bell, all notification para update po kayo sa aking mga upcoming latest vlog. And huwag po kayong bibitaw, just keep on watching. Salamat po. Ito ka ba daanan? Yan. Para kita yung daanan. So ito na po yung photoshoot starting kay Alan dito sa City or National Museum sa Manila. And photographer po ni Stalbay o Joel Ontong. Isa pa. Nakakachip. Ito, change outfit na po ni Jojo. Second outfit. Center. Wait lang, si Jojo naka-ready na, oh. Bigyan mo na ng spot. Oh. Ang second wardrobe po niya. Second ba? Pangatlo. Bakla, nakakulay green na tawid ng tawid. Third outfit, Joel. Wait lang da. Akala ko marami kong dalandan. Yun na yun. Ang ganda ng clouds. Ay, nasa na yung ano ko? Halika na, Yan na, tuwid ka na. bilis. Gawin mo to yung ginawa ni Pipay Ayan o, parang outfit mo sa bo. Saan ba? Center. Yan. So nakasalang na talaga si Jojo para sa third outfit po niya. Our New Year's activity for 2021. Walang tao dyan! Kaka, walang tao dyan! May kukuha sa'yo dyan, wala ka. My YouTube channel at CITYHALL and don't click the red button and the name for updates po kayo. Just notification pa kayo sa ako for updates sa recent vlogs. And thank you for watching. Maraming salamat sa oras ko po. God bless you all.